Hello mga plantitas and plantitos, nandito po tayo sa aming channel, Villa Fertis Garden. Guys, ipapakita ko sa inyo kung paano namin pinaparami yung tinatawag na Super King Santan. Ito po ay tinatawag na Tropical Ixora. Yun po ang Super King Santan. Ito po guys, sobrang laki po ito. So, pinaparami po namin ito guys dahil yun po ang aming mga seedling ng aming garden ngayon. Makikita nyo, so isang puno, meron na po siyang dalawa pang bulaklak. So malapit na po itong magbigay ng bulaklak po ito guys. So pag gulang na po ito, yun, lumabas po yun dito ang bulaklak ng King Santan. So tingnan nyo guys, ito po naka-plastic lang po ito, pero sobrang laki po ang kanyang bulaklak. Yun po ang sayo ng King Santan. Kung tingnan nyo guys, sobrang laki po ito. So ito po ang kamay ko, hahawakan ko po ito. So hindi po masulod sa aking kamay itong isang petals lang po, isang bulaklak ng santan po guys. So ang dahon po hindi po kagaya ng dwarf, kasi po ito pong dahon na ito guys, kung tingnan nyo, mataas siya. Tingnan mo, mataas yun. I-compare po natin sa ano guys, yung sa dwarf. Ito po ang dwarf. Ito po, kumuha po ako ng isa pong dahon ng dwarf. So ito guys, makikita nyo, ito po ang dwarf. So yan, so malaki po guys yung dahon ng mataas siya kaysa ano sa dwarf. Ito ang dwarf, yung maliit, ito ang dwarf. Then ito po ang King Santan, yung mataas po. So po ang sayo ng King Santan. So makikita nyo guys, mataas po ito. Pinuputol po ito ng maliit para po marami pong makukuhang mga mata. So yun po, tingnan nyo guys, yan po paano mag-wrap ng King Santan. So ito po ang sayon at saka yung seedling namin guys, yun po ang dwarf na santan. Ito po ang dwarf santan po guys. So ginagrap namin yung mga dwarf sa King Santan. So ipapakita ko yung King Santan. Yan po. So ito po, pinuputol po yun ang dwarf na santan. So yan po, pinuputol din. Yan po guys. Yun. So kumuha po na pang tape po. So sa amin pong version ito po guys, kung paano namin pinaparami yung mga King Santan. Kasi po maganda yung mga King Santan guys, malalaki yung mga bulaklak niya, hindi kagaya dito sa ano, sa dwarf, hindi masyadong malaki yung mga petals niya. So yan po, pinuputol po yung mga dwarf na King Santan. So ay yung dwarf na santan po yan, hindi yung King Santan. So para po maging King Santan, ginagrap po namin yun guys. So kumuha ng isang sanga ng santan yan. So ikatatlo na po guys, nakakuha na po siya ng tatlong piraso po ng
cuttings po ng king santan po. Yan, makikita natin. Yan, kinukuha niya yung pang tape po. Yung pang balot po sa sayon. Ganun po guys, pag-wrap ng ano, yung mga king santan. So, ito guys, pinuputol po yung ibang mga sanga para isa lang po ang tumubo. Kasi po, pag marami pong sanga, kailangan po marami din na sayon ang kakailangan. So, gusto namin makikita yung mga maliliit or maliliit pa pero may mga petals na. So, yan po. Yan po guys. Ika-apat na po yan na cuttings po sa isang sanga pa lang yun guys. So, marami pong makukuha na mata ng sayon sa isang sanga. Yan. Ang tingnan nyo, ikalima na po yun guys. So, limang sanga, limang mata po ang nakukuha sa isang sanga ng sayon po guys sa king santan. So, ano ba yung king santan guys? Nakakita ba kayo ng king santan or yung malalaking bulaklak ng santan? So, red po ang kulay niyan, guys. Ito pa po, pinuputol yung ibang mga sanga para po pag mag-wrap kayo, isa lang po ang gagamitin. So, yan po, guys. So, ginagamitan niya ng budding knife. Yun po, yung kutsilyo. Tinatawag po yun na budding knife. Then, kinukuha yung ibang mga sanga. Yan. So, para malinis tingnan yun, guys. So, yan. Pinuputol na po. Yan po. Makikita natin, guys, na marami pala sa isang sanga lang, guys. Ika-anim na po yan. Hindi masyadong mataas yung kinukuha kanina na isang sanga guys. Hindi po nakaabot ng isang roller. Pero marami pong makukuha na mata para po i-drop ang king santan or na maging king santan yung dwarf na santan. Yan. So, kasi po mabilis po yung ano yung nag-drop guys. Expert po dito sa pag-grab itong gumawa dito guys. Ito lang po kataas yung ano yung sayon na ginagrab namin guys ng santan. So kung tingnan nyo guys, hindi po mahaba ito guys. Ito po may mata po dito. Ito po ang mata niya guys. Dito po tumubo yung dahon niya guys dito. Yung makikita mo yung green. So ito po ang kinukuha namin na liit lang po siya pero mabubuhay po ito pag i-grab mo. Kasi po yon ang ginagrab namin. So tingnan niyo guys. Yan po. Hindi po mataas po ito. Dito po ako sa mother plant ng aming king santan. Dito po kinukuha namin yung pang-grab po. Ito po pinuputol po dito yung sanga ng king santan para po i-grab sa mga seedlings namin. So almost
2 years po ito na nandito sa pato, guys. So nalalagnas na po itong yung mga bulaklak niya, kaya nga pwede na po ito putulin para ikat maging sayon po para panggrap. Ito po yung mga pinutol na mga dwarf na santan. Itatanim namin yon, hindi po ito ilagay sa basura kasi po mas sayang po ito pag itinapon po ito. Kaya nga gagawin po namin dito, itatanim sa mga plastic bag. Ito na guys, yun ang result ng ginagrap na dwarf santan. So tingnan nyo yung dahon guys, pagpakita ko sa inyo yung dahon. So yan mataas po, yan ang dahon ng king santan. Sana guys nagustuhan nyo po ang aming video. Ito po ang aming mga grafted na king santan guys. Yan. Sana huwag nyong kalimutan na i-like ang aming page and subscribe Villa Fertis Garden. Bye bye. Thank you po.